Hello everyone, this is Michelle and welcome to my vlog. For today's video is kakagaling ko nga lang yan ng Aldi namili kami ng aking bata. Anyways, hindi yan ang suot ko ha. Syempre nakapagbihis na ako kasi malamig pa rin sa labas kaya kailangan pa rin mahaba pa rin yung mga suot. Pero at least nila double-double. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. First thing is the mantika. Tapos yung saging kasi yung saging and yung favorite namin. Bumili din ako ng green beans, tapos bumili din ako ng strawberry, naka-sale siya ngayon. Nakalain niyo yung kalahating kilo is 1 euro siya. And then bumili na rin ako ng grapes, kasi kailangan namin ng mga prutas, alam niyo naman. Tapos bumili ako niyang favorite na inumin ng aking jusawa. Ayun. At tsaka, bumili na rin ako nitong favorite din na kainin ng aming bata. Anyway, kasama ko siya. At pag nakikita na talaga niya yan, kukuha yan na sa kanya. At ayun, nakasale siya. Kaya medyo nakatipid tayo for today's video. Inilapas ko na rin pala yung binili ko na toge noong nakaraan sa Asian store. Pati na rin yung lumpiang wrapper. Lumpiang wrapper. Ayan, pati yung dalawang carrots din kasi for today's video is magluluto tayo. And yun, bumili din pala ako ng mangga. Nakasili pala yung mangga sa Aldi. 1 euro each. Kaya bumili ako ng isa. Bumili din ako ng dalawang kamote. Kasi nga, isasama din sa ingredients. At bumili din ako nitong parang chicken broth powder. Panglagay-lagay ko lang yun. Parang ano ba? Parang pasta. Ganon. Panglagay-lagay pang pasarap na mga niluluto. So, here is my ingredients for lumpiang toge. All vegetables tayo ngayon. At ayan na nga siya, nihiwa ko na. Hindi ko na pa nakita kasi medyo matagal siya. At lutuin na natin. So, syempre, unang-una is yung mantika. Ilalagay natin yung mantika at pinagsama ko ng sibuyas at bawang para hindi na silang dalawa mag-away. At imbes na kasama natin silang dalawa para hindi din sila mag-away-away. Ayun. So, una kong nilagay dyan yung kamote, which is parang mali yata ako nang gawa. Charot. Tapos nilagay ko rin yung carrots. Diba? Magkakulay lang sila. At ilagay ko na rin yung beans. Dapat pala beans ang inuna kong ilagay kasi medyo maano yan siya. But yeah. Anyway, hindi ako kumakain ng beans. Pero pag nakalagay yan siya dyan, sa toge ay okay yan sa akin. And of course, ihalo-halo na natin sila. Sobrang dami nilang tingnan sa ngayon. Pero magre-reduce pa naman yung mga yan. Kasi ano yan, lalabas yung ano nila, yung natural water. May ganon. So, ayun, ipaghalo-halo-halo-halo-haloin lang natin sila hanggang sila ay maghalo-halo at mahilo-hilo. Charing. At lagyan na natin ng mga pampalasa. Ang nilagay is paprika. Nagustuhan ko yung paprika powder sa mga niluluto ko. Lahat may paprika. Tapos, syempre, favorite ko rin itong paminta. Paminta is life. At syempre, lalagyan natin ng asin para magkalasa naman itong ating niluluto. Syempre. At naghahanap pa ako ng mga something na pwede yung ilagay. At nakita ko nga itong sesame oil. Why not? Lagyan natin, pampasarap din yan siya. Ayun. So, nilagyan ko na rin pala yan siya ng oyster sauce. Hindi ko lang pinakita kasi hindi lang pala ako nakapag-video kasi nga nasa pagkalagay ko na nung toge tsaka ko nilagay yung ating oyster sauce. So, ayun, halo-haluin lang natin siya. At syempre, para mas malauto siya, takpan natin siya, mga mare. So, ayun. And then, ito na yung pinaka ingredients ng lahat. Kaya siya tinawag na lumpiang toge kasi toge ang pinakabida dito. So, nilagay ko na yung toge. Anyways, hindi siya ganun kamahal yung fresh na toge dito. As in, yung isang supot na madami na yung laman is wala pang 2 euro. So, ayan siya. So, sobrang dami. Parang sobrang dami kabundok na gulay ang aking niluluto ngayon. Anyways, okay ito. Kasi nga, mga gulay ba? Alam mo, masustansya. Ayun lang, medyo nabawasan lang yung sustansya na pagka diniparay mo kasi may mantika ng involved. So, first time ko pala magluto niyan dito ng lumpiang toge kasi puro lumpiang Shanghai niluluto ko. At anyway, hanggang sa naluto na siya, ayan na nga, magbabalot na tayo, magsisimula na tayo magbalot. Anyways, matagal ko na itong ginikrave, ngayon ko lang siya nagawa dahil hindi ako nakahanap ng pangbalot. So, nung nakahanap ako, so why not, ituloy na ang kinikrave kong lumpiang toge. So, ayun, balutin lang natin siya para lang din naman nagbabalot ka ng lumpiang Shanghai. So, ayun lang nga lang, pagbalot mo nito is puro
puro gulay 'to, wala akong nilagay dito na meat kasi gusto ko pure vegetable lang. Tapos nag-ano lang ako ng itlog diyan, pampakapit, ayan. So, sumisilip-silip yung bata namin. Anyway, busy rin siya kasi may mga pinapanood siya, may ginagawa siya, nilalaro siya, mga something diyan. So, ayun, may nabalot na tayong isa at finally natapos ko ng balutin lahat. Naka-almost 40 pieces ako at ilagay ko na yun sa plastic iba pang puprosin natin at yung iba nagluto ako at titikman na natin kung masarap ba. So, hi guys! Ayan na siya. May naggawa pala ako ng sausawan. Ano lang to, sibuyas, tsaka may sili, tapos suka, tapos may sukal na konti kasi nga para hindi sobrang maasim. Ito na siya, luto na guys yung aking first time kong gumawa ng lumpiang toge. So, sobrang na-miss ko talaga siya. At saka maganda kasi ito kasi puro gulay ba. Yan. So, it's time for taste test. Taste test. So, sana masarap. Ito, na ano yung ano niyang balat. Di ba ganito naman yung pag nagluluto yung mga iba. So, maliit lang kasi yung wrapper na binili ko. Kaya yun. Tignan natin. Sausaw natin dito. Naglalaway na ako. Nakuha ko yung gusto kong na lasa. Tsaka yung sausawan talaga nagpapasarap din dito eh. Wala akong pipino, so yeah. Kain tayo! My cravings for today. Masarap. Mas masarap naman kung may pipino. Bukas pa kayo ng Aldi. Ang katakbo ng pipino. Sarap. So, yun. Yun lang naman yung kinain ko. Inano ko cravings ko ngayon. So, ayan. Maraming salamat guys sa mga nanonood. See you sa next vlog.